am still here at Baler. Actually, hindi ako nakapag-vlog pala nung dumating ako, no? So, nung gabing yun, ang dami kong ligaw and pagod na pagod ako. Pero eventually, nakarating naman ako safe and sound with so many patients. And yung travel time ko, halos umabot to 7 hours. So, ngayon naman, pupunta kami ng pa-north pa. Kasi ang daming ring tao dito sa Baler ngayon. Kasi nga, Holy Week. So, parang siguro chance to para mag-road trip. Wala kaming destination, wala rin kami mga mapabook na any accommodation na makita namin online kasi sure ako fully booked yun. Tsaka wala nagre-reply, hindi niya na kami, dinededman na lang kaya kami. So, tignan lang natin kung ano yung mapapala namin sa trip na to. Ngayon, nagpagas kami dito sa Caltex. And now, bumili siya ng grocery, ng mga bread, ganyan, mga snacks. And I think we're ready! Kasama namin si Summer! Sleeping lang siya palagi kapag nasa kotse. Cute, no? Minsan okay din yung ganito, no? Yung walang planned destination. So, wala kang expectations. Hey guys, ang ganda dito! Ay, meron na nga pala akong bagong ano. Yeah. Mga kabagay! Isa ba tong bagay? Ang dami rin palang tao. Hindi kasi kami lumalampas sa area na to, although sobrang dalas namin sa Baler. First time namin tong diretsuhin. Papunta kasi kami ngayon, ito-try namin magpunta ng Dilasag! Dilasag! Lagi siya nalilito kung ano yung mga lugar dito. Puro D. Dilaw, di Pakulaw, di Bisit, Dilasag, Dinaluan, Napige. Napige. Sabi niya, ibo-bobo shot niya daw. Alam niyo ba yung bobo shot? Hindi ako naglalaro, no? Pag bobo ka, shot ka. Sabi niya, itong lugar na to ay connected daw pa Isabela. So, tingnan nga natin yung map kung tama siya. Guys, wala lang signal dito, no? Kaya feel kong real kayo dun dito. Ayan, dito na kami. Wow! Let's go! Go! Ganda, guys! Small Paroni. So, yun nga, dun kami pupunta. Wala naman kami binook na accommodation or anything. Sobrang spontaneous lang itong trip na to. So, wala expectations. So, may dala kaming tent. Pero may dala kaming tent, may dala kaming... Oh! Ang ganda dito! Matagal ko nang gustong gawin to eh, yung road trip. No? Mahal lang ng gas. Mahal lang ng gas that time. Yung urge ko dati na gusto mag-road trip, nandun tayo sa mga 65 pataas. Ay, hindi, 80! 80 pesos yung gas nun. Eh ngayon, medyo bumaba na kasi itong diesel na kinarga namin kanina ay 58 pesos per liter. At saka ito yung pinakamahabang punta natin eh. Actually, 2 nights. Oo. Kasi ngayon, Holy Week. So, long weekend. Ngayon talaga magandang i-attempt na diretsahin yung daan.
background ko, para akong may basura sa likod. Hindi pa pala basura yan. Bedsheet po yun. Tsaka comforter. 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 Saan kaya tayo dadali ng mga paa ng mga gulong natin? Ayun o, ice tube and block for sale. Ang dami pala dito. Ano ba, bakit mas maraming bilihan? Ayun, may cooling stand pa doon, no? Mas maraming bilihan dito kasi parang more on family and friends getaway yung mga beach dito, no? Yung Baler kasi surfers talaga. Pag Baler kasi, parang... Market Oo, surfer ang... Doon namin na rin turista, pero mga naunang turista yung surfers lang. Magdalena. Ito lang ko konti. Kanina sobrang daming tao. Ngayon naman ito lang. Walang tao. Kasi kanina sa Dinadjawan, ang ganda ng beach. Ito kasi parang polvoron and bato-bato style. Polvoron and bato-bato. Hindi ko ma-describe. Nakikita ko lang kasi siya from afar. Anyway, yung marker na yon means para siyang direction mark. Hindi siya direction marker, distance marker. Yung 315 kilometers na nakalagay ito. Double check ko muna kung tama ang aking memory about sa information na yan. There you go. 53 kilometers. Ito talaga dito, alam niyo yung parang nabubusog yung mata niyo sa dami ng magagandang green, bukid, puno, mountain. Ay! Huwag lang mabate. Mamamaya pagdating sa... Oo nga. May board. Sobrang ganda nung daan. Alam niyo yung ang dami kong sinasabi sa video, tapos vlog ako ng vlog. Pero gusto ko kasing pakita sa inyo as much as I can. The ocean is near, but you dug a hole and buried my fear. And we scattered like trees, sometimes in line, but I'm down all the time. You wait, but still it's trouble by trouble by trouble by trouble too late. It's all. Ang lotion na tayo pupunta.
kami sa bayan ng Dilasag. Grabing daming bukid dito, tas sobrang ganda sa paningin. Sobrang busog na busog yung mata mo. Ay, wala nang sabi. Speechless. So, ayun, driving pa din kami. Grabe, ang ganda ng... Okay. Grabe, ang ganda talaga ng daan dito. As in, kanina pa kami nasa daan and then wala pa akong na-experience or na-encounter na pangit na road. Kahit na alam kong hindi masyadong dinadaanan ng anyone, anything yung road. Ayun na yung dagat! Nakita mo? Hindi. Ay. So, kanina pa kami nasa daan and napansin ko lang na lahat halos ng road dito sa Maria Aurora area, province, ang ganda talaga, as in walang lubak-lubak and kahit parang remote na yung area, walang masyadong dumadaang sasakyan. Hindi masyado wala at all dumadaan na sasakyan. Ang ganda pa rin ng kalsada. Ayan o. Ba yan? Bigla pa yung mga dumaan. Ito ang mostly makikitang daan dito sa Aurora Province. Puro ganyan lang. Ang ganda ng daan, di ba? Tapos ang daming bukid. Daming birds. Yun pa, di ba? Napakaganda ng daan. Ang galing. Ganda. Ganda. Grabe yan daan dito. Talagang priority nila. Hindi yung basta daan lang dyan. Stopper. So, nasa buong Philippines, no, ganito yung daan. Kasi ang ganda talaga ng Philippines, eh. Kaya favorite ko rin talaga yung nagro-road trip. It's really my thing. It's the sure thing. Road tripping is my thing. Ganda. Gutom na siya, pero ang dami naman yung biniling snacks. Ayaw niya nang kainin. Sabi ko nga satiate yourself. Diba? Rudy. Guys, alam nyo ba bakit lahat ng town dito sa Aurora Province puro letter D? Except syempre Kasiguran. Diba? Di Pakulaw, Dilasag, Dinapige, Dinalungan, Dinadjawan. Ano ba? Parang exam to Meron pa. Digisit. Di Kasalarin. Yan. Bakit nga ba? Alam nyo ba? Yung mga tiga-baler dyan. Sige, kakasabi ko lang maraming daan na maganda dito. Pero, improvement naman ata to. Diba? Yeah. In fairness. Ito lang yung nakita kong ganyan. Dilasag. Ayan na yung dagat. Hindi na lang surfboard dito. Dami ring sasakyan dito. Walang The original Kasapsapan Beach. ang daming tao. So, nakarating kami ng Dilasag and medyo mas malungkot kami kasi wala kami nakitang pagsustayan, pero okay lang, naintindihan ko naman, tsaka parang yun din naman yung in-expect ko actually, pero syempre ando pa rin yung hope, diba, na makakita ka ng accommodation. So tinry namin lumiko dito sa Kasapsapan Beach. Kasapsapan? Dami ring tao, dami rin talaga, ang layo nitong area na to, no? Pero parang dami pa rin nagpupunta. Surprise ako ng bahagya. Uy, paano umikot dito? Sikip na ng daan. Wala, ganito na yung daan. This way to Kasapsapan Eco Park Resort. Yan, baka meron dyan. Baka meron niya kasi wala na sasakyan dito. Parang ang dilim na. Alam mo, ang dami nating moments na ganito. Nalala ko nung nagsikihor kami. Tapos nakamotor lang kami noon. Tapos takot na siya yung nagdadrive. Takot na takot kami kasi napunta kami sa isang lugar na parang dead end na tapos ang daming puno. Eh di ba nakakatakot minsan yung ganong feeling? Yung alam mong parang wala ka ng patutunguhan. May kotse pa rin naman dito eh. Wala, nasa na tayo? Ano ba naman ito? Grabe. Where are we?
Kaka-road trip. 300 meters. Asan ang 300 meters? So that's another failed attempt para makalocate ng accommodation sa Kasapsapan Beach. Tama ba? Kasapsapan. Sobrang daming tao, pati dun sa dulong-dulo na yung Eco Resort. Ano ba, hindi ko na naman na-videohan yun. Pero basta yung daanan kanina. Tapos mas sumikip pa, ganun kalala yung daan. Tapos ang dami pa daw kotse sa loob, di ba? Yeah. It's ano daw talaga, It's really gridlock. Happy Pride! Happy Pride! Ito yung shell na wala talagang shell. Pero nasa loob pala. Guys, akala ko may tao sa taas, oh. Cute. Kain muna kami. Wala pa rin kami destination. We are here in the middle of Dinadjawan. Wala pa rin kaming destination, pero kain muna kami just to fuel up some energy. Pero wala na masabi.